Hi guys! Kumusta? Good morning! Good morning dyan sa Pilipinas! Sis Debbie, hello! Ba't nawala yung jacket? Hello! Thank you sa papunta. Sige sis, salamat! Don Tomas, hello! Salamat sa patamsak sis! Don Tomas, the Time Lord, how are you? Thank you for visiting again. Thank you, Sis Debbie. Wait, I will share my live streaming. Ala SG, hello! Kumusta? Salamat sis, salamat. Princess, hello! Okay na po ako kay March. Uy, partner ko po siya. Thank you so much. Yes, alam ko. Yeah, I remember. Thank you so much. 4 million. What are you doing? Let's see.
Ayan, Don Tomas is dropping the link. Please connect to him, guys. Harang, sabi ni Princess. $6 million in the house. Thank you. Hello, Auntie Filipina. Hello, hello. Tamsak na. Ayan. Salamat daw sa patamsak, sabi ni Nightbow. Don Tomas, I already done with you from Ala ASG. Ayan, Ala A. Ayan. Sa 8 million, mega love shout out. Hello, hello ate, hello.
madama ag plancha. Kunyang habang plancha silip. Sige ate, alwadang baka mapuuran. Tamsakdan, kabsat, harang pa lang, sabi ni Shawarma. Ayan, thank you so much, Shawarma King, aking kabsat. Ayan, Ajayan kabsat. Ayan, salamat. Nakasereken, sabi ni Shawarma. Please connect also to Shawarma King, guys. Thumbs up ko na lang din, sabi ni Ate Maribik. Sige lang ate, take your time. Kapo na yan, awan digos-digos. Sika, dengang digdigos. Get mo datoy. Wait, Ingris, hello kabsat. Salamat kabsat. Good morning ba dyan?
Good morning ba dyan sa Greece ngayon? Ate Eden, hello! Hello, ading host at danak maninhan ko natuloy di kalmen nag-stay na awan signal ko. It's okay, ate. I understand. Thank you. Dapat bago ag LS ag digos, ag makeup, ag pabanglo, ag lipstick kasi dapat. Ape mo nga hana nagdigos. Masapol pa yung ag-makeup ka nga eh. Di lang mo tag-makeup. Lipstick na ka lang ah. Ayan. Thank you so much, Made in Greece TV. Ayan, Shawarma King. Dikitan mo si Made in Greece TV, ang ating kapsat. Kapag hindi mo pa siya nadidikitan. Kagigising ko lang po ha, sabi ni Made in Greece. Nagpapakaaw. Well, lipstick lang, han ka nagdigos. Nanam ah. Hello, Kapsat BD New Zealand. Kapsat BD New Zealand, bagana ni Shawarma King, hang kakano nagdigos. Kuna na. Dan tamtak, sabi ni Kapsat BD. Awan bakod. Adi lang. Ni host no ag LS na puro barubado na ha. Agat-gatang data Shawarma King pati lipstick baro. Kaloka ka. Hello Kuya EJ Manalansan. Hello po. Salamat po sa pagpunta. Bugbugong ka Shawarma King ah. Shawarma King dan po sa'yo, sabi ni Allah Ayan, Shawarma King, bayad ka ne. May nagpunta na sa bahay mo. Ang bayad, ay. Thumbs up dan, sabi ni Ate Eden. Police! Ayan, lalabs! Hello! Kapitana tambay lang, super busy today. Sige, Kapsat BD, no problem. Haba ng harang, sabi ni Ate Eden. Tarupa pa Shawarma King. $9 million in the house. Cheryl Ramos, hello! Nabawasan ako ng 6 hours, ha ha ha. Uy, bakit naman ante? Uy, akyat ka dito ante, Ante Pilipina.
Huwag, bayad ka hindi shawarma king. Ay, haha, nagkaw-kaw lang aya. Apay, amungahan nga nagdigo. Supay alangan nga, bagakpay. Ay, shawarma king, agdigos nakpay. Kuna garb kanya. Apay, not connected. Not connected mo, tante. Device not connected. Sabi niya, hindi siya mapindot. Ipilipin na. Ayan na. Not connected. Sabi niya, hindi siya mapindot. What's up, people in the house, yo? Anlat ni may isa nga tao madlaw no. Saan nga ang nagdigo? Saan sa Pilipina? Ito ma. Sheila Legacy, hello. Ay, may sublin to ayaw. Ray no nagpisay. What? Yeah. Apin ako, natin may isa nga tab mo. Dawag Squad, USA. Hello. Hello. Hello, sis, still here in your harang, sabi niya. Ayan, shoutout sa inyo guys. May jacket na kayo. Pwede na kayong magbaba ng bahay nyo, but in moderate lang po. Hingi po sana ako ng tulong sa lahat po guys. Ano yung tulong, Sheila Legaspi? Ano po yung may paglilingkod naming tulong sa inyo? Yan, napanood ko yung isa mong video na 13 minutes living in the RV. Pag-vote, comment lang po, host. Palistik na, gitna. Ayan, magpag-vote, comment daw kayo kay Sheila Legaspi, guys. I-drop mo lang yung link. Ayan, Kuis Mari, hello! Kasi po bukas na ang final last voting ko, host. Number 14, Sheila Legaspi, and comment po. Please support. What is that thing? Please support me, guys. Ano to, Sheila? Facebook or YouTube? Ay, YouTube pala yan. Hashtag number 14, Sheila Legaspi po. Ilagay sa comment. Ayan, guys. Puntahan niyo po yung link na binababa ni Sheila. Ilagay sa comment. Ay, Sheila. Hindi mo gayam nga nakamute ta. Hindi mo gayam na isin dajay ko ni Ara. Ay, salot. Pay nagladaw ka nga nag-online. Naturog na. Sumagsagot ko na man no. Bahala ka dyan. Maturog na ko. Oo, manilakay ko na. It's 8:49. Ay, nani shawarma king. Awa ni shawarma.
Ti hampay nagdigos, umangluban. Ayan, manugang ko, taga-Tarlac, Paniki po, sabi ni Sheila. Ayan. Dan Sheila. Already comment number 14. Taga-Tarlac. Hallelujah in the house. Shout out. May pulis sa ilalim ng tulay. Wip, wip. May pulis. Hulog. Ay, Moises! Oy, sa wakas nakadalaw ka dito sa aking bahay. Kumusta ka naman? Kadyutan. Kapanja makita. Ayun, yun. Tamsakdan host. Harap muna ang haba. Oh, Tapusin mo yan, Jutay. maganda yung mahaba, Jotay. Yung binababa po ng link ni Sheila Legaspi, kung pwede po nating puntahan, she needs some helps, support. Moderate lang paglapag ng link, guys, ha? 10 million in the house. Naon ka, auntie? Sa Taipei lang nga. Dapat nga nga din na sinungsung batang tawag ko. Una na nga to dati mo. Kaya ako na po, inturog mo nga talaga, nakaturog siguro. Kuna, pagka nabannog, tanda na kita. Lord, God bless you. Ang haba ng harang mo, hindi pa ako tapos, eh. Sabi ni Moises. Kuna ka, busy siguro. Iso kayo, babago na ito, nabanluga mo. Mga nagsapak kaya, nag-shower, tapos nanganakon. Matiturog ko kumana, no, kinutiksak pa iti ko, sa tumatungurog. Hi, CJ! Mwah! Salamat sa patamsak. Sa Amerika po kayo? Yes po. Sa awa ng Diyos, dito po kami sa Jamaica. Lobat yung mga alipores. Nasa harang pa ako ng bongga, sabi ni CJ. Oh, darling. Ayan, ang gawin mo, Sheila, puntahan mo yung mga bahay nila una para puntahan nila yung link na binababa mo. Kasi yung mga iba, hindi yan nangunguna. Tamad mangisda. So, kung gusto mo, unahan mo sila, tapos balikan ka na lang nila. Ayan, let's dance po, sabi ni The Wag Squad USA. Ayan, Ilocana din yan. 12 million in the house. Yahoo! Tamsakdan ho, sabi ni Mari Febisnan na si MB Makulit. Iri. So, MB Makulit, dalawa ba ang ano niya? Ayan, si MB Makulit. Si MB Makulit yan. Ang isang member din natin yan. Puntahan niyo ang mga binababa ni Nightbot, guys. Mga legit, mga yan. Tamang bakas lang po, sabi ni The Wags. Ayan. Cheryl Ramos, tagal na po ako dikit sa'yo. Yes, tagal na kasi nakipaglaro ka din sa akin. So, nabalikan ka na yan, kabsa, ng matagal ng panahon. 14 million! And don't forget to connect to our co-host, guys. Si Auntie Filipina, Control Life in America. Ay, salamat. Nakapasok din, sabi ni Moises. Oy, moy. Hello.
Hindi ko alam sis kasi hindi pa ako tapos doon sa pag-play ng mga pinanalunan nila. At saka may mga members pa ako. So, mahirap yung yung everyday ako magpalaro. Kasi mahirap mag-play. Magpa-isda muna yan, isda. Muna tayo guys. Next time siguro ako magpalaro ulit. Malapit na yun matapos. Ang hirap din kaya i-play yung 8 hours, no? Itong laptop ko lang 3 or 4 windows na binuksan ko. Ay, grabe, umuusok talaga. Oo, mahirap talaga. Ayun. Hindi pa yun tapos. Ay, excuse me. Jesus have mercy. Don Tomas. Inagad na? Don Tomas, the Time Lord. Don Tomas, the Time Lord. Please connect to Don Tomas. Nasa Jamaica din siya, guys. Alabama. Welcome to Javier the cousin. Hello. Hello, Zayos, Javier. Thumbs up dan ulit ho, sabi ni MB Makulit. Salamat, sisi. Ayan, may jacket ka na po, Javier. Dawag San Diego. Ayan. Tapos na daw si Sheila sa'yo. Dito na ako, sis. Ako. Sabi ni CJ. Savior the cousin, shout out. The Time Lord link, please, from the Works of San Diego. The Works Squad USA. Mega shout out to everyone from the Works Squad USA. Ayan. Ano ba yun nasasabi ko? It's pretty close because you get used to it, the mods of San Diego. Wala ko yata. Diba? Hi, Ruby's Life in Oregon. Hello po. Ayan. Ang mga bahay bumisita sa ating tahanan. Ayan, Ruby's Life in Oregon, shout out. Magduling ka kanunod. Lumlumong ka kanunod. Ruby's Life in Oregon. Hello from the Wag Squad USA. Ayan. Filipina, thanks sis. Ruby's Life in Oregon. Ayan. Thank you so much sa 15 million in the house. You're welcome, Ate Ruby. Wag Squad USA, wala po kayo comment. Naka-off kaya dumikit lang po ako. Sabi ni Sheila. Ayan. Ano mo yun, Kabs at the Wags? Not for kids mo? Nandyan na yung mga taga New Zealand. Oy. Sheila, sorry, sabi ni The Wag Squad USA. Ayan, okay lang yan. Basta nanood ka, tapos nagkalimbang, tapos nalood. At dapat maglapag kayo at least 1 minute or more, guys, para hindi siya malagas. Huwag po yung seconds. Nalalaki. Ako host kasi wala akong card pampalipag card ko dito. Card ko pa to nung elementary ako. Really? Sibil, di pa lang ka dinudulsan. Alot ka. Awang mo pandisal na. Kung labong etlog na. Salot. Hindi kita marinig host kasi nasa likod lang ako. Sabi. Ayan, salamat po sa pabiji, ma'am. Ay, Kamsat Simply Higgins. Welcome. Our member and super chatter also Simply Higgins, ma'am. Bigyan lang busy na prepare for lunch. Sige, Kamsat MB Makulit. Thank you. Ante Pilipina, bisita nga daw. Kuna na ni Kanakam. Oy, sige. Kayod muna dyan, balong.
9 million. Mega love shout out. Ayan sis, open na, sabi ni The Wags of The Wag Squad USA. Hello kapatid, Simple Higin Farm, andito ulit tayo, sabi ni Andy Makulit TV. Guys, please vote me number 14, Sheila Legaspi, and comment po. Please support me guys. Thank you so much. God bless from Sheila Legaspi. Ayan, ayan, ayan. Connect, connect, connect. Para makarami kayo guys. Mag-connect-connect na kayo dyan. I-connect na ang dapat i-connect. Nek. Manaw ni shawarma king nante. Enan. Ara tatatay. Baka napantim maki. Ara tatatay ka. Shawarma. Umuli ka man shawarma. Takita man tilayin mo. Kinilo ka na. Ay. Napanlang ka nung nagkaw-kaw. Ayan, bidding niya sila. Mega love shoutout from Shella. Dawag Squad, dikit na tayo from Made in Greece TV. Ayan, magdikitan lang kayo dyan guys. Magmahalan. At makipagdugsulan. Talaga lang ha. Made in Greece TV. Magdugsudok ha, tumakay. Kula na ni Dawag. Ayan guys, magdugso-dugsulan lang kayo yan. Tapos ingatan nyo lang kung ano yung madugso-dugsul nyo dyan. Dugdog-sol tayo maya. Sige. Ingatan nyo yung dugdog-sol nyo. Baka may tugtog-king kayo dyan. Ay, hapo. Diswangkan ko na dan. Idikit na ang pwedeng idikit dyan. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa guys. Magdugsulan na kayo. Bawats naman dito ng bago kong upload. Ha ha ha. Sabi ni The Wax Squad USA. Oy, the wags. Moni ni the wagsan? Hindi po. Lano WH mo kapsat The Wags. Sino ka po? Di ko kadikit dyan. Sabi, ano yan, mga binababa ni Nightbow. Si Scorpio 1024, baka hindi mo pa nadidikitan. At saka si Daylord, si I Like Channel. Ayan. Ano ka na lang, itag mo na lang Ilocana. From Ilocana. Huwag kang maglalagay ng hashtag, bebe. Bawal ang hashtag na ngayon. Ako mo mga sense. Nababawasan ako ng WH. Well, it's a tie the wags Squad USA. Nabawasan na this. Awawa na nga umaano ng WH tapos nabawasan pa ako. Ay, laban lang guys, laban lang. Enjoy lang. Kahit nababawasan, fight pa din. Oh, di ba? Fight. Ganun talaga yun. May topak si Lolo sometimes. Monay ka na sis Pelepena? Hindi pa. Tamad yan, tamad. Pero naka 2 plus na yan. Magte 3K na. Road to 3K! Yeah, tapos nabawasan, magro-road to 3K, nabawasan. Ay. Nakoy na. 20 lang kuman nga, iti kurang nga, nabawasan pa iti 6 hours. Bullshit. Mag-3K no pa nante? No, 6 hours na? Ha? Hindi. 20 pa tanong makakwaag to 8 na, nabawasan pa iti inam. Piman.
Ni dawag sa JBIP wino hindi kakabsat. Ha? Team Kalog. Adi mo ng GC nga eh. Ay, dawags i-add nagdita na hindi ko Facebook. Alam kinilo ka na. I-Facebook ko. Tagwato-wato ta. No, kayat mo tiwa, wato-wato dawag squad USA. No, kayat mo, di ako alam paano mag-join ha, VIP. Ano, pindot mo lang yung pindot mo lang yung join button dyan, dawag squad. Kung gusto mo makipag-watch to watch, dawag squad, kung kaya mo ng 10 hours, ikat nakpay ad ka DJ 10 hours. Oh, ha? At nasa 8 na ata sila? 8 na ba? Kasi doon lang sila nagparami ng hindi naman sila nag-LS yung mga yon. Ayun, nasa 3K na yung mga oras nila. Saan pa kayo? 24 hours. Are you kidding me? No, it's at least limit is 10 or 5 to 10 at least. Kasi hindi mo lang ayan kung Kasi PM, ano ba tawag doon? 10 people each. Pero dapat, screenshot, clear history, then, screenshot kapag magsimula ka, tapos kapag matapos ka na, picturean mo na naman ulit or videohan mo na tatapos ka. Sis Ismail and Faith Ann, hello. Low, Faith Ann Vlogs, shout out. Ismail KLR, tamsak. Harang-harang, hindi tayo marinig ni Ismail, kaya umismile na lang tayo dito. Dawag Squad USA, yes po, dikit na po tayo, sabi ni Sharon. Yes, matagal na yan. Yan nga nagpataas sa WH ko, sis. Oo, dapat maki-watch to watch ka kasi sila Ismail, KLR. Watch to watch lang sa kanya. Ayan, nasa 3.5 na siya. Saan pa kayo? O, diba? Kahit kung maki-watch to watch, basta add GCO. Wadante! Basta basta yung rules lang, ganun lang. Clear history, tapos isang account, isang browser lang, isang play lang. Hindi tap. Ayaw nila ng tap. Tap talaga. Ay, adan sabon sa nag-play kanya nga kwa. May isang computer na, nag-open ti talo nga tab. Siyak amin ti ada jay, kakasa no nga di ay. Yan ang aja. Ha? Okay lang na may isang account. Pero baka sumot daji nalagas kanya nga hours. Maulaw. One browser, one account lang. No multi-dive, ayaw nila. Kasi kapag multi-tab, kapag yung isang browser, tapos 10 yung 10 or 5 yung tab, konti lang yung papasok. Pasali ako kapatid sa... Ay! Sige, MB Makulit. I-add na kita ngayon. Magpalista ka na kasi open na sila. Kahit kung ay kukuha niya na ganan, karamihan kasi dito ni matabtabunan hawang kuha kahit ko yung personal nga Facebook account. Yeah, the Wags Squad. Kaya mau. Dakmot ako na papaad ka nun the Wags Squad. Mano ti WH mo, the Wags. Oy, magpalista na kayo para magsimula na din kayo, guys, ha. Kasi 10 na sila. 2K na daw siya. So, ano na ang pangalan mo? Ay Almayri.
Ayan, andun na ka na. Magpalista na kayo dyan, guys. Magpalista na kayo. MB Makulit, magpalista ka na doon. 10 na sila. 1, 2, 3. 6 pa lang sila. 6. Why? 6 na yung nagpalista. Kapag 6, tapos dagdag pa kayo, 7. 7 na. So, 70 per hour. Per day. Di ba? My lakay-lakay is here. Dikit na kita. Your lakay-lakay is there. So, go. You need to mute. Na-add na kita doon, Almayri. At saka si MB Makulit. Para sa yan, host, nasa likod kasi ako. Watu-watu. Smile KLR, dikit na kita from Made in Greece. Tama ka dyan, Kabsat Laang. Tama ka dyan, Lalabs. Kasi doon, iba't iba silang IP address. Kaya, mas maganda yung watu-watu talaga. 13 million in the house. Shout out. Yes. Why not? $12 million. Shout out. 12 million. 12 million. Kapag di kayo magpalista, saan magpalista, Sisi? MB Makulit, na-add na kita sa GC. What's to what? Yun, na-add na kita dun sa GC na yon. Tignan mo na lang sa inbox mo, Kapsat. Sino agtatype kada kita names, Lalap, Suruan di sige, ta iso agarami din mo ag LSA. Mana dikit ang nakon? I-type mo lang din, ag-comment ka lang, Lalaps. Ayan, parang Faith. Tapos si Makulit. Si MB Makulit, ang code name niya is Makulit. Sa Anti-Filipina, Country Life, Filipina. Si CJ, CJ. Ni CJ, gayang ni CJ. Busy ata. Yes, ho, sabi ni Faye. Ayan, na-drop mo ng bahay mo. Ate Marisa, hello. Ayan, dikitan niyo si Faith, guys. Nasa 30 plus pa lang po ang kanyang bahay. Baka naman pwede natin siyang tulungan. Dumami ang kanyang banana. Ayun, nakapasok na, sabi ni Sis Smile. Ayan, thank you so much. Hello, sis host and co-host, sabi ni Smile. Ayan. Shout out kay CJ Put. $8 million in the house. Shout out CJ, sabi ni Smile. Laki mo na CJ, na anak mo si sabi. Ayan, shout out that. Ayan guys, padikit naman po kay CJ.
Kasi 80 plus pa lang po ang kanyang bahay. Yan. CJ Taba, pakita ka nga, sabi ni Tita Marisa. Umamin na. Mangmanti mangga. Ayan, nalagasan din si CJ niya. Nalagasan sa talo, wano lima inom kasi yan. Mapahinga lang kayang kulang na. Sumag sa tulog. Kasi hindi ka natutulog ng maaga. Nagbibinata ka na ba, CJ? Bilis lumaki, pogi na. Oh, sis, ang bilis niyang lumaki. Mag 9 months pa lang kami dito. Di ba 90 na? Oh, ate, nabawasan talaga siya. Lahat ay nalagasan. Nya po, dahito yung pulis ng panamit. I like channel, dikit na tayo, sabi ni Made in Greece TV. Tawag doon. Di ba na social, si Nightbot nagbabawa ng mga bahay ng mga members natin. Si Kuya Promag, guys, dikitan nyo. Nakapatangkot. Ay, ala. Mapulutan tata sa papa. Tawagan ng kamay mo. Tawagan mo lang siya. Tawagan mo na. Nakapatangkot. Call. CJ Flores, dandikit. Ay, kasi nakita ko sa old post yun na kailan lang medyo maliit pa ngayon dulog ng. Oo nga. Lahat nagbago na kulay sa pa-member host. Bakit sa'yo hindi pa, hehe? Dahil humuhugot ka, hindi makulit, ah. Oy, Miha. Night. Promag. Nandyan si Promag. Night, guys. Yung dumikit sa akin, ibalik ko ang kay Pinay Cuban Vlog. Thank you. Guwapa! Night. Good night. Good night, ante. Night. Napakyatin mo dyan si Ismail, oh, para may kasama ka. Oh, si Cheryl. Cheryl. Maturog na kon Cheryl. Basta i-play na lang nun. Charot. Thank you. Night na. I love you. Mwah. Oh, ha? You mean, hindi pa, MD Makulit, hindi pa naging 1 month siguro. Hindi ka pa nag 1 month. Good night, Auntie Pilipina. Kaririin ko na, sabi ni. Ayan, kaririin ko lang tate ni Cheryl. Tay nakariing na. Beben.
Heaven ng damdama. I'm back sis, sabi ni CJ. Ayan. Bukas isapsapam. Bukas isapsapam. Maglagay ka ng alarm clock. Oh, ha? Night. Bye. Bye, good night. Ingat kayong lahat dyan. Cheryl Ramos. Dyan. Yung mga... Tay, dikitan ka nun ni Faith and Vlogs. Ha? Where? Dumikit ka na sa akin. Ibalik ko sa'yo si Pinay Cuban Vlog. Night. Bye. Makadikit dito? Hanag pa nga makadikitan dyan mo man. Kaya isutidik-dikit ko ni Pinay Cuban Vlog. Okay, budoy. Good night kam yan, sabi ni Cheryl. Sino yung gustong umakyat dyan, guys? May aakyat ako. Dikitan mo lang si Auntie Filipina, Faith Ann. Para dikitan ka niya. 11 million, shout out. Moiset Jutay, hello. Kumusta? Mag-join ka na sa akin para ma-play kita. Pero piliin mo yung may WH.
Tut, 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 tut. $12 million, shout out. Mama, it's sports bodies big box. Sports. Talent. Magdugang sige. Ano tatakin na mo? Star. Made in Greece TV Kabsat. Lagyan mo lang dun ng from Ilocana. Sa comment mo, lagyan mo sa dulo ng comment mo, lagyan mo from Ilocana. Kain tayo, guys. Kain lang, sis Ismail. Walang tayo. Ay, oo nga, walang tayo. Kaloka. Kapag madikitan nyo lahat ng aking mga members, guys, plus 40, ganun na lang yung anyong mga banana. Kaya dikitan nyo silang lahat. Ay. You're welcome, the wax. Thank you so much. Policeman and Lalap, sabi ni. Pwede ka na mag-start, sis. Basta picturean mo. Ay, sabihin mo doon, i-shoutout mo kung sino yung uunahin mo doon. Tapos i-picture mo lang na mag-i-start ka na at nag-clear history ka. Okay ka nang magsimula. Walang same rules, but basta clear history, same rules, at walang multi-tab. Yes. Tapos video mo or picturean mo, na i-start mo na sa kanya kung sino yung i-play mo. Next, Remix TV Dan Dikit. Ayan guys, yung mga binababa ni Nightbot guys, sa comment nyo, sa dulo ng comment nyo, maglagay kayo ng from Ilocana. Ganon. From Ilocana sa dulo ng iyong comment. Tapos kapag Kabsat Dawags, tapos kapag matapos ka, dapat makita yung resibo ng 10 hours.
Cherry Gaspi, hello. Ayan, may jacket ka na, Cherry Gaspi. How to be hindi ka na magiging, bakit hindi ka nalalagyan ng Cherry Gaspi? Ayaw kang malagyan ng nawawala yung jacket mo. Bakit kaya? Hi, Sis Gladness! Hello! Ayan, dikitan niyo ang isa nating member din na Sis Gladness, guys. Hindi ka mabigyan ng jacket, Sis Cherry Gaspi, kasi nawawala siya. Nawawala yung jacket mo. Ang sakdan po, sabi ni Gladness. Salamat po, Sisi. Ayan, made in Grease TV. Basta mag-iwan ka lang ng full package kabsat para mabalikan kanila. Hindi man sila makabalik ngayon, guys. Tignan nyo kung magbalik sila bukas. Kapag sa susunod na araw, hindi pa sila nagbalik, baka ninakaw ang jacket niya. Oo nga, ninanakaw yung jacket na. Kaya ayan, may ganun po pala, sabi. Na-time out ka! Message deleted ba? Stay muna ako, host, hindi pa busy sa work, sabi ni Moises. Moises, Jutay, pwede mo lang ibaba yung bahay mo? Sis Gladness, na-time out siya ng 5 sec. Hi! Warning. Hindi ko po alam, Smile. I-add mo ako sa Facebook. Add mo ako sa Facebook, Moises. Bakit ako? Ladin jacket, sininakaw. Oo nga pala. Naka-green ka pala. Sorry, nasa kasi ako. Nasa StreamYard. Hello, Sis Chris. Sabi ni Raysas, right? Hello, hello. Ayan na sila. Parating na sila. 12 million in the house. Ate Jarel, hello. Ongoing pa yung mo. Nicole. Hello, kumusta ka na, Nicole? Nicole. Ayan, si Nicole ba yan? Si Kuya Nelson Kalimag, di ba? Ayan. Rice as rice. Dan Tamsak is still watching harang, sabi niya. Thank you so much sa mga paharang nyo dyan. Pati si Teacher Rai, hindi din nadyajaketan.
Hello, Francis. Hello. Ano, sis Gladness, na-jacketan kita kaso ayaw na niya. Bakit kaya? Sis Gladness, di na kita na-jacketan. Na-jacketan, bakit nawala na yung... Gina-jacketan kita kaso ayaw niya. Grabe yan, nawawala yung mga jacket nyo, guys. Wala nang jacket. Wala nang jacket. It's okay, Kabsat Gladness, sis Gladness, kasi ako naman magbababa ng bahay mo. Oo, di ko na sila nadya-jacketan, oh, di ba? Si Gladness, sino pa ba yung isa? Si Cherry. Si Cherry, si Gladness, si Reza. Malamin na ko na ang damot ni Lolo magbigay ng jacket. Guys, gina-jacketan ko kayo, guys, kaso ayaw niya. Ayaw niya, guys. Sorry. Madamit na ang damot ni Lolo magbigay ng jacket. Harang, sabi ni Ate Jarel. Salamat sa paharang dyan. Thank you, thank you. Ano guys, kahit hindi kayo maglapag ng bahay, ayan, dikitan nyo na lang yung mga binababa ni Nightboat. Gusto ko rin gayahin si Nightboat, sisi ang sipag ng magbaba ng bahay, sabi ni Gladness. Sis Gladness, madali lang. Madali lang siya. Di ba may Nightboat ka na, sis? Ayan, nandyan pa si CJ. Thank you so much. Nandito lang ako para makipaglaro. Hahaha, sabi. Andyan si CJ. Maglaro kayo ni CJ. Tapos kapag nanalo ka, si CJ mag-replay sa'yo. Full pack pa lang kasi ay yung ato kong piniplay ko, guys. Uy, Francis! Sorry guys, di na ako nakapagbigay ng jacket guys kasi ayaw na ni Lolo. Madali lang sis, i-PM mo lang ako kapag may time ka. Turuan kita. 9 million, shout out. Hello Nightbot, how are you to find out? Sabi ni MB Makulit. Nightbot, kanina pa ako nagkatamsak. Hehe. Basta mag-hello ka, no problem ate BG ha. Sabi ni Kay Bayan Vlogs. Yan, Rose! Ayan, Janina! Hello! Ayan, nandyan na sila, guys. Nakita nyo mga VIP natin. Ayan, kung gusto nyo din maging VIP, mag-join na kayo, guys. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. $10 million in the house. Shout out.
Hindi siya makontak. Kanina pa ako nag-ano. 11 million. Shout out. May light ata yan eh. Yan, Ross Venture da. Tapos na ako sa'yo. Alam ko kadikit na kita pero isa ka pala sa tinanggal ni Lolo. Sabi ni, really? $10 million. Shout out.
Pinoy lover, hello. Budayan mo. Ayan. Una 5 minuto, sabi ni Smile. Ayan, thank you so much. Kapatid Jojit, hope na mabalikan mo po ako. Ayan. Singilin mo siya sa VIP, MB Makulet. Singilin mo si Jojit sa VIP. Anong premyo kapatid Cheryl? Sabi ni MB, makaahlaan mo kung anong ulam ko. Janina, hello. Sige lang, Raisa. Thank you so much. Sorry guys, hindi ako nakapagbigay ng jacket. Kahit nilagyan ko kayo ng jacket, kaso ayaw niya. $11 million. To be specific, 3x. No, bagay. Ayan, nagbaba ng bahay si Nightboat. Guys, yung hindi pa nakakadikit kay Maklong TV, please dikitan po natin. At saka kay, wait lang, magpapapaw ako ulit mamaya. Guys, hulaan nyo kung anong ulam ni Cheryl kanina, guys. May WH kayong, may WH kayong mapapanalunan.
Two words daw guys. Two words. Tagalog. Tagalog guys, Tagalog. Filipino dish ba? Oo, pwede. $9 million. Beef ba to? Hindi. Hindi siya beef. Hindi siya tinolang manok. Hindi siya manok. Hindi siya beef. 10 million. Hindi. Hindi siya gulay. Ginisang repolyo, hindi. Ayan, Kapsat Simply, hello. Hindi siya gulay, no. Fries, hindi. 2 words Tagalog, CJ. Ala kayo. Wala siyang sabaw. Mostly wala itong sabaw. No, 2 words Tagalog, guys. 2 words Tagalog. Hindi.
pero hindi siya as in tinapa. Menu basis, pwede din siya. Tinapang bangus, pwede. Pritong tilapia, hindi manok. Mayat ta music mon kabsa. When kabsa. Hi, simpleng buhay. Hindi siya tinapa. Marlies TV, hello! Ayan! Stop! May nanalo na. Ayan, ang main niya lalabs is Asnix channel. Asnix channel ang kanyang main. Napalaos, arag sa... Hindi ako nakakapagbigay ng jacket, guys. Ayaw ni Lolo. Kahit bigyan ko kayo, ayaw niya. I'm a Verizon engineer. I'm from the team building 5G ultra wide bandwidth array. Oo, WS yun, Ate Jarel. Sabihin mo yung ano mo, yung Asnix channel, yung main mo. Sige sis, thank you so much, Dawags. Thank you. Ano yun? Ano yung Dawags? Bigasan ko sinang sangitang taawanan biliw-liw ni Victoria ket awanin hindi din na naglabas ikal daw tulang ken tawen nadama Sige, Dawags. Thank you. Tapos ko sinarukaran, umangiliwan
tunay kentuanan. Sis Debbie, hello. Hindi atin ang patinggaan dahil Sample mo na to, sample. istorya may pangyayari Dalang sudlin iliw-liwa ni Victoria Sinobliana. Mubitin ka doble madenggen ay ko'y ganda. Mubitin ka doble madenggen Na ito'y kanta. Sample mo na yan, guys. Wait lang. Ang galing ni Budoy, oh. Sample pa lang yan, guys, ha? Nangabat ni Budoy. Panalo si Budoy, guys. Ating side vlog, hello.
pag-asa. Bakit ayaw niya ma-edit? Hi, I'm Fat Joe, musician and direct auto insurance. And then she asked me, do I feel alright? I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful. In your arms. Ayan, 3 hours, guys. Montañosa, hello. Ako na kita kantan aya. $14 million, guys. Guys, eto, 6 lang yung pwedeng sumali dito. Mamaya na ako yung emoji. Three hours ito. I-turn na yung i-turn na. Wala ka pala makulit. Yung emoji na lang mamaya para maraming makasali. Sorry. Yung emoji na lang mamaya. Nawala si makulit. Peace. Thank you. Sorry, nawala ka. Naawan ka, dito'y nagkemurang panahon. Nagsupag ko na abigan ay kayo din. Ngayon'y nilang din. Ikaw sinulia. Pagkakita,
kaya ganitong masaktan. Ayan, si Ate Jorel ang nanalo. 3 hours. Ikaw ay lahing sugat, di ka mas balikan. And guys, ang nanalo ay si Ate Jorel. Wait lang, hanapin ko lang yung emoji. Para mas maraming kasasali. Sino pa yan andyan? Hindi, kahit anong gusto mong kahit anong gusto mong pag-cheer, okay lang. Di sana ako magpapalaro ngayon eh. Oops, no. Pero 3 hours muna. 3 hours ulit. Wait lang. Kabsat Simply Higgins. Thank you, Kabsat. Go. $10 million in the house. Simply Higgins pahingi ng mangga. Nagbobotek ka na naman. Hi, Omar is driving. Hello. Thank you for coming to my live streaming. Ayan. I cannot give you jacket right now because Lolo is not accepting. Tigas-tigas. Di po ako makabigay ng jacket kasi tinatanggal din po ni Lolo. Guys, yung mananalo, magtatawag ako ng 10 seconds, ha?
Ano yun? Nagsisigarilyo? Ano yun nasa bunganga mo, Smile? Tuktuka man, MB Makulit. Agang anged ni Buday. Ayan, may nanalo na guys. Si Buday. Si Buday ang nanalo guys kahit ano siya, kahit nagbubuteg siya. Kahit nagbubuteg si Buday guys, nanalo si Buday ng 3 hours. Oh yeah, yan. Kahit nagbubuteg at saka na to, antok siya, nanalo siya. Hotdog pala yung nasa bunganga niya na si Smile. Ay, nagutom si Inay. Ay, Inay. Ayan. Race again. Hara. Go guys! 3 hours ulit. Ang totoong Smile busog kasi katatapos lang kumain. Ayan. Umuusok yung ilong. Ay, hindi. Hindi ko alam kung umuusok. Ano yun nasa bunganga mo, Budoy? Si Ating Sayo, pagod na pagod. Bakit ka na kasi maangot, Smile? Ang lungkot mo ah. Saya-saya naman ni simpleng buhay oh. Ayan, cool lang si Makulit. Ayan, dalian. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Congratulations, Makulit! Ayan, ang nanalo guys ay si MB Makulit. Ayan, congratulations, MB Makulit TV.
Late na ako, haha. Sabi ni Venus Tabangay. Hello, Venus. Hindi siya may edit. Kaloka naman to. Ayan, nagpaharang dahil patry naman yung laro. Sige. Una 4 minutes. Ayan. Ayan, sa wakas, naka-third din, sabi ni. Guys, hindi ako makabigay ng jacket, ha? Kasi, ayan, meron na. Lumabas na rin yung jacket ni Reza. Ala, Budoy. Anong ginawa mo kay Buday? Bakit siya umiiyak? Ay, bakit wala si Venus? Kaloka? Ulitin ko ulit. Kasi hindi siya ma-edit. Naloloka ako bakit hindi siya nag-edit. Venus. Sai. Buday. Reza. Smile. Makulit. Darrell. Sino pa yan andyan? Venus, Sai, Buday, Reza, Smile, makulit yun. Pasali ako, sabi ni Jojit. Sige, Jojit. And then, sino pa? Ayan, 3 hours guys. 3 hours ulit. 1, 2, 3. Paharang kay Buday. Ready? Start now. Ayan, i-cheer nyo ang inyong mga emoji guys.
At pagpagitan, tadya kaya nagkamasaktan. Patay iloko may direksyon kang sakto. Napartag unay no kasta, Jujet. Napartag unay no 30 seconds. Go Jojit! Go Jojit! Go Buday! Go Jorel! Go Makulit! Go Smile! Reza Budoy! Ayan, humahabol sila. Ayan, nanalo si Jojit. Congratulations, Jojit Penalbe! Oy, nagkasunod si Budoy at saka si Buday, oh. Wala. Anyamet ag-loading, sabi ni Benos. Ayan, 12 million in the house. Ayan, ilan pa? Isa pa. One more. Ayan, cheer kayo ulit. Ayan, si Budoy. Magpalaro ka, Budoy, ng Pinoy Henyo. Dahil ngayon pa inasama inano ka sampit niya yan ayan awanan nilitay masita naglansara pinagkagilita balikin sa mata sinalala ang iyong istorya. Hi, Kuya Ted Padon.
ay diyan pa yan masaya. Ang swerte talaga ni si Smile. Ayan guys, Pinoy Henyo. Wait lang. Wait lang. Anong gusto nyo guys? WH or load? WH or 50 pesos load? Anong gusto nyo guys? WH or 50 pesos loads? Ayan, kapag votings tayo. Vote for WH and hello, Kamsat Ana KTV. Ako WH. Ayan. Kung sino na lang yung may gusto ng WH sa kanya. Kung sino na lang yung mega shoutout po Kamsat, sabi ni Ana KTV. Ayan, WH kay Ate Jorel. Ayan. Sige. Ayan, di na naman ako makapagbigay ng jacket. Hindi ko alam. Tinatanggal din ni Lolo. Kahit bigyan ko kayo, tinatanggal din ni Lolo. Ayan, si Venus load yan. Load Ken CJ. WH Smile. W sa akin, Kapsat, sapat na. Ayan. Praises WH. Okay, start now. Pinoy Henyo, start now. Pagkain, oo. Tao, hindi. Gamit, hindi. Tao, lugar, pagkain, oo. Pagkain. Tagalog, hindi. English, oo. 2 words English. Pagkain. Pwede, Filipino, 2 words English. Pagkain. French fries, hindi. English, Tagalog. English. Kare-kare, hindi. American food. American food, hindi. Kasi kapag American, hindi sila mahilig sa burger, steak, hindi. Drinks ba to? Hindi. Liquid. Liquid. Hindi siya as in na liquid. Pwede din siya sa liquid. Siguro. Wait lang. Buday, asan ka na? Pwede ba yun sa liquid? Baked macaroni, hindi. Leche flan, hindi. Oo, dessert siya. Yun yung sinabi niya sa akin dessert niya kanina. Fruit salad, hindi. Dessert ni Cheryl kanina ito. Yes, pwede liquid. Yes, pwede liquid dito. Chocolate cake, hindi. Pansit palabok, hindi. Medyo liquid siya. Medyo liquid. Ice cream, hindi. No. Fried ice cream daw. Leche flan, hindi. Ice candy, hindi. 5 WH to guys. 5 hours WH. O, yung mga gusto ng load. Sa WH. Greek yogurt, hindi. Buko salad, hindi. Oat ba to? Hindi. Tart, hindi. 2 words English, guys. 2 words. Oo, Filipino dessert.
Kasi hindi mahilig mga ano dito, hindi mahilig mga American ganyan. Cake ba to? Hindi. Macaroni salad? Hindi. Ano kaya yan? Si ano yan? Si Cheryl ang Salarin. Kasi siya nagpahula niyan. Macaroni soup. Macaroni soup. Nilalagay sa macaroni. Buko salad, beer, haha. Buko pie, banana shake, hindi. Halo-halo, hindi. Nilalagay sa pwede siya macaroni. Macaroni, pwede siya sa macaroni kaso hindi siya as in. Pwede din siya sa halo-halo pero hindi siya halo-halo. Buday, awan beer dito eh. Crema de leche, pwede din. Lasagna, hindi. Hindi siya nakikinig si Buday. Leche flan, hindi. Ingredients, pwede siya sa ingredients. Pero dessert ni Cheryl yan. Ube halaya, hindi. Sweet corn, anong kulay? Kapag sinabi ko yung kulay, alam nyo na. Crema caramel, ay malapit na yan. Mostly kinakain ito. Mostly ginagawang dessert ito ng mga bata noon. Mga bata. Tikman ko din to. Ginagawa ko din to. Sweet caramel, pwede. Diyan na. Pwede mo siyang ilagay sa lahat. Pwede mo din ilagay sa halo-halo. Pwede mong ilagay sa macaroni. Pwede mong ilagay sa salad. A majority of adults who took Ozempic reached an A1C under 7 and maintained it. Here's your A1C. Oh, my A1C is under 7. And you may lose weight. Hindi. Those who took Ozempic lost on average. Kiss ba to? Hindi. Nestle cream, yema, caramel, hindi. Ozempic lowers the risk of major cardiovascular Medyo liquid. Buday. Oh, and I only have to take it once a week. Oh. Ozempic is Pwede mong ilagay sa fruit salad. Ano ba to, Budoy? Pwede. Kondensada, pwede. Ayun, may nanalo na.
Congratulations, Smile! Ikaw ang nanalo. Ito ang dessert ni Cheryl kanina. Wait lang. Hindi siya makita. Bakit hindi siya makita? Ayan yung dessert niya, oh. Oh. Rice na may condensed milk. Ayan siya. Ayan. Di ba sabi namin, pwedeng ilagay sa macaroni, sa salad? I haven't tried that yet, Budoy. Tamis niyan, sabi ni Smile. Haha, yeah, sweet tooth here. Ayan. Yeah, gustong-gusto ko din kaya yan. Sarap niyan, sabi ni Reza. Right. Ayan, isa pa, Buday. Ay, isa pa, Budoy. Grabe, evaporated yung unang naisip ko. Ilalagay ko pa lang sana. Ayan. Uy, masarap yan, CJ. I-try mo. Hello, Pinibella! Kabsat! Long time no see! Kumusta ka na? Kabsat, sis! Nag-dessert ka pa, may rice naman. Grabe! Coach Ansay, sabi ni CJ. Ayan. Sis Buday Rich, kid ka kasi hayan mo man-mano. Daitan, haha. Hello, sis Pinibella, sabi ni Smile. Muy bien, mga kakabsat, sabi ni Pinibella. Muy bien. Muy bien. English ba tong song? Sabi ni CJ Flores. Ano ba yon? Ano pa, lalabs? Nagpapahula ka na, lalabs? Guys, game na, start. Tanungin niya si Cheryl kung makaluma. Wala akong alam yan sa mga kanta. Ano song siya, guys? Title ng song.
Oo, English. Out na ako sa kanta, sabi ni Ate Jerel. Hindi pa ata, wala pa ata. I think love song ito. Hula, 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 hula. Kasi kung sasabihin yung kumanta, masasearch nyo na. O, diba? Hula muna guys. Maghula-hula muna kayo. Country daw siya. Country. Country song. Anong genre? Yan. Country song daw. Country song ha. Wala na pag sinabi ang kumanta. Oo nga, kapag sinabi yung kumanta, finish na. Kinanta mo na ba, Cheryl? Hindi pa ata napalabas. Kinanta na niya kaso hindi pa napalabas ata. Hindi. The Climb, hindi. Country song, 2 words, English. Hindi. 10,000 hours, hindi. Hindi. Carrot. Lalaki ata ang kumanta nito. Oo, lalaki. Country music siya. Ayun, may nanalo na. May nanalo na, guys. Si Buday ang nanalo, guys, ng load. Load ang gusto ni Buday, guys. Load.
Bakit mo alam, Buday? Ang galing mo, Buday, porket singer. Nagigitara kasi si Buday, kumakanta pa. Nanalo daw siya ng 100 load, oh. $8 million. Ayan. Ano, game pa? Okay, game. Pwede siyang American dish. Canadian dish. Ano siya? Bread ba to? Hindi. Leche plan, dessert, condiments, ulam. Pwede mo siyang ulamin. Ay, mostly salad ito eh. No. Lettuce, hindi. Dessert, tuna salad, Cobb salad. Hindi. Cobb salad, hindi. Hindi siya salad sa second word, guys. Hindi. Ito yung kinain ko kanina. Ito yung kinain ko kanina. Carrot, no, 2 words English. 2 words. 2 words siya. Carrot. Carrot. May kasama yun kanina yun. May kasama.
Oo, veggies. Veggies. Veggies siya. Hindi siya ano sauce. California, Korea, hindi. First word is boiled. Boiled carrot, hindi. Boiled potato, hindi. Ha ha ha. Boiled vegetable, hindi. Boiled carrot, hindi. Boiled egg, hindi. Uy, vegetable, uy. No? No. Carrot cereally, hindi. Boiled yung first word, boiled. 2 words siya, hindi siya 3 words. 2 words. Boiled asparagus, hindi. Hindi ko gusto ang boiled asparagus. Mas gusto ko yung grilled. Boiled spinach. Hindi siya green. Ano pa yung pwedeng i-boil? Ano ba yung mga vegetable na pwedeng i-boil? Boiled okra, hindi. Hindi siya green, guys. Hindi siya green. Boiled squash, hindi. Ay, may gulay. Boiled eggplant, hindi. Boiled corn. Nawala si Budoy. Hindi. Boiled eggplant, hindi. Boiled tomatoes, hindi. Boiled radish, pwede. No. 2 words lang, Lalabs. 2 words. Bakit ka dyan sumasagot, Lalabs? Hoy, Cheryl Ramos, wag ka dyan sumali. Boiled pepper, boiled broccoli, boiled potato, hindi. Wow. Boiled turnip, hindi. Ala, malapit na dun sa Pwede na, malapit na dun sa pwede. May malapit na dyan kanina. Yung pwede, sabi ko. Hindi kayo nakikinig eh. Malapit na dun sa boiled radish. Boiled parsnip. Ano yun?
boiled beans, hindi. Malapit na dun sa boiled radish, guys. Boiled cauliflower, hindi. Horseradish, hindi. PM sent, Cheryl Ramos. Boiled courgette, hindi. Boiled cabbage, hindi. Letter B. Madim kahit data nag-imas kaya. Taro, my loves, hello! Thank you, Sisi, for coming. Thank you for coming. Ayan, thank you so much. Ayan guys, binibigyan ko kayo ng ng jacket pero hindi ko alam kung ano. Ayun. May guys, may nakasagot na. Uy, ang galing, Madikay at Lalabs. Ayan. Ang galing naman ni Ate Jorel, nasagot niya. Stop guys, stop. May nanalo na po. Thank you, Taro. Thank you so much. God bless. Salamat sa pagbisita. Sorry, Taro, my loves. Kahit binigyan kita ng jacket, inaalis ni Lolo. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, ang nanalo ay si Ate Jorel. May WH ka. Kay Cheryl. Boiled onion ha, naglalaro pa ako. Umbito siya Boiled beetroots. Nilagyan ko siya ng olive oil. Nilagyan ko siya ng olive oil at saka lemon. Ikaw na lalabs, magpalaro. 19 minutes. 19 minutes more, mag-end na ako.
Sino daw ang bida sa buhay ni Cheryl? Sagot, 100 load. Ang BF. Hindi ko din alam yan ah. Apat. 4 words. Natatawa ako sa mga sagot niyo, oy. Abenda kita ipako. My God. Baka mas gusto niya yung baka mas gusto ni Ate Gerald ang low, ang WH at saka si Smile. Ayan, WH daw kay Smile.
Ang nanalo yun sa'yo kanina. Ayan. Si 5 hours kanina, tapos 5 hours, 10 hours. 10 hours. Ilang oras ka, ilan? Pero si CJ, iba yan mag-play sa inyo guys. Play all yan. Kaya 24 hours yan. Magdamag yan guys. Magdamag yan Ate Jorel. Hindi lang 10 hours yung bibigay ni Lalabs. Hi, kabagis mo! Hello! Hello, kabagis mo! Kumusta? Salamat sa patamsak. Ayaw ni Lola makapagbigay ako ng jacket. Inaalis niya. Salamat, kabagis mo. Thank you. Hindi ko alam, sis. Ten minutes, guys. Mag-e-end na ako.
Guys, dikitan nyo yung mga hindi nyo pa nadikitan na members, guys. Si Convict, si Scorpio, si Faith Ann, at saka si Maklong TV. Lag, tudo talaga ikot-ikot na, sabi ni Benos. Hi, Angel Tricks! Hello! Magtikitan muna kayo, guys. Kung hindi nyo pa kaibigan. Guys, tikitan yung mga binababa ni Remix. Ay, ni Remix. Ni Nike Boat. Kung hindi nyo pa po sila friend, guys. Dikitan nyo sila, guys, habang hindi pa ako nag-e-end. Hindi. Kasi, kailangan pa niyang mag-update, Angel Tricks Vlog. Hindi magkaparehas ang analytics at saka sa monetization.
Kasi yung sa analytics, dagdag bawas yun. Magdadagdag, magbawas kasi i-update niya dun sa monetization. So, huwag kang magbase doon sa analytics. Dapat doon ka sa monetization magbase. Aha, dikit na dikit, Mitch Kitchenet. Nanalo ako doon ng WH, haha, sabi ni Benos. Wow. Ilan na yung WH mo, Angel? Hello, Ate Loida. Hello. Kumusta po? Salamat sa patamsak. Harang po muna, sabi. Salamat po, salamat. OFW Kikay Channel, hello! Sa monetization, yung 6 point, ang tawag dun? Asan ba yung sinasabi mo doon na ano? Sa analytics, 6.8. Because you need to divide it. Angel Tricks PM, Nakman. Paki-screenshot. Sige, screenshot mo sa akin sa analytics. Tapos sa monetization. Sa monetization, sa analytics mo ako, picturean mo, i-send mo sa akin. Thank you.
Hello to all guys. Mag-end na po ako. Salamat guys. Mag-end na po ako. Thank you, thank you. Kasi sakit na naman yung aking lalamunan. Bye guys. Thank you so much. Bye. See you again. Hindi ko alam kung mag-LS ako bukas. Kasi day off ni Brian bukas. Good night everyone. Thank you so much. Bye. Bye. Thank you. See you again next time. Bye-bye. Bye guys. Thank you so much. Bye.